on Zombie Apocalypse. Yes guys, welcome to Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. Nasa Barangay Salud po tayo at ating saksihan itong bulilit category. 10 years old below po tayo ngayon. Maraming salamat Boss Joey Carrillo sa pag-imbita sa amin sir. At kay Iski Lito Toscano, salamat sir sa magandang pagsalubong sa amin dito sa inyo sa Barangay Salud. Napakabait po ng mga tao rito. At sa mga barangay kagawad, maraming salamat sa inyo din sir. At sa lahat ng mga sumali dito sa ating bulilit category, ride safe sa inyong lahat mga idol. At mag-ingat kayo sa daan. Kaya guys, nagsimula na itong aling bulilit category. Shout out sa iyo idol. Yan, Papugi Points. Naka-black, naka nakaping, may naka-black lens, may naka-white na kanul pa na. Wala siya ng savings ka. Sa part nito hindi kami makasingit mga idol, kaya nagpatulong kami sa isa nating barangay kagawad para makadikit ng konti sa ating mga kabataan para makuhanan din sila ng magandang video sa laro na to. Thank you. So, nakuha na yun ang kulay pink. Ating kabataan ang punyaw. Papakita sila sa inyo dito sa ating road races na. Yan guys, naghahanap ng kapalit itong ating kaibigan na nakakulay pink. Oh, palit na! Palit trangko! Palit trangko! Mahanap yung isa. Nagpapalit lang guys, pero hinabol din niya. Ayan na, huwag ka masyadong tumikit kaibigan. Ayan na, bumanap na. Pagkakon, nakakulaan na naman tayo. Tingin sa daan lang, concentrate. Nakakali na naman sila guys. Nakahabol na naman yung naman. Tingin sa daan balong. Tingin ka lang sa daan mo. Pagod na sila. Shout out sa mga kasama natin. Sunod ko. Malalakas na itong ating 10 years old below. Francis M. Blacker. Francis M. Black. Francis M. Black. Wala akong data. Sunod. Pagdating sa tulay, dahan-dahan kayo. Alam kaya nila? Pagdating sa tulay, dahan-dahan kayo sa tulay. Pag tuloy, may tagay ka.
years old below. Agad ka! Uy, nawala na. Excuse me! Huwag kayo masyado magdikit!
Second. Yun ang third natin. Yan. So yung pang third natin guys. Yan. So may fourth and fifth. Tingnan natin kung sino darating. Hindi pa. Dahil pa kasi nga kasi. Okay, ito po ang ating pang fourth. At ito yung ating pang fifth lane. Guys, so kompleto na ang ating winners. So,